Sa ilalim ng Section 43 ng Government Auditing Code of the Philippines o Presidential Decree Number 1445, sumasalang sa auditing ng Commission on Audit o COA ang local water utility company na pagmamay-ari ng pamahalaan. Tulad na lamang nitong Mabalacat City Water District o MCWD. Nakakuha ng kopya ang CLTV News sa audit report ni COA Central Luzon Director Maria Corazon Gomez para sa taong 2020 na inilabas noong April 26 ng kasalukuyang taon. Ang naturang COA audit report ay bunga ng submission ng financial report o conference meeting ng COA sa management ng Mabalacat City Water District na ngayon nasa ilalim ng Joint Venture Agreement o JVA sa kumpanyang Prime Water. Makikita sa illustration ng table ang naging financial performance ng MCWD sa ilalim ng Prime Water at kapuna-puna ang pagbagsak nito ng kita. Ayon sa COA, ang magkasunod na taong 2017 at taong 2018 ay ang pataas na bahagi ng net income ng Water District nung hindi pa ito pumasok sa Joint Venture Agreement ang Water District. Ang peak net income nito ay nakita sa taong 2018 na higit 61.2 million pesos na may net profit margin na 19.40%. 7 buwan matapos pumasok sa kasunduan o JVA sa Prime Water, bumulusok pababa ang kita nito ng 42.34% sa taong 2019 o mula sa 61.2 million pesos net income, bumagsak ito ng 35.3 million pesos. Hanggang noong taong 2020 ay 4.7 million net income na lamang ang naitala ng MCWD. Puna ng COA, subsequent ito o kasunod ng serye ng pagpasok ng Joint Venture Agreement ng Water Utilities sa kumpanyang Prime Water. Laman ng COA report ang depensa ng management ng Mabalacat City Water District na di umano'y ang depreciation ng expense ang isa sa rason. Gayon na rin ang salaries and wages na nasa ikalawang tranche na tumalima lamang umano sila sa Salary Standardization Law para sa kanilang mga empleyado. Rekomendasyon ni COA Region 3 Director Gomez na kailangan umanong i-revisit o muling siyasatin ng local water utility ng Mabalacat ang joint venture agreement sa Prime Water at tingnan kung papaano maibabalik ang good financial performance ng naturang water district. Personal na nagtungo ang CLTV News sa Mabalacat City Water District para kuhanan sila ng panig hinggil sa report ng COA nito pang May 25, 2021. Sagot nila sa amin, sila na lang daw ang magbibigay ng schedule para sa isang Zoom interview, ngunit hanggang ngayon, wala pa rin silang paramdam. Tugon naman ng lokal na pamahalang lungsod ng Mabalacat City na may representante sa board sa Mabalacat City Water District, ipatatawag umano ni Mayor Chris Garbo ang board hinggil sa naturang COA report. Samantala, sa usaping kita at joint venture agreement ng MCWD at Prime Water, hindi pamilyar ang mga parokyano nito sa balita. Hiling lamang umano ng ilan ay maayos na serbisyo at abiso sa ginagawang maintenance schedule sa tubig. Walang advice eh. Pero halos madaling araw lang naman nangyayari yun. Basta naman ho, malakas ang tubig, mahina. Okay naman yun sa amin, okay naman. Kabilang din sa nakitaan ng pagbaba ng kita ng COA, ang City of San Fernando Water District o CSFWD, Florida Blanca Water District o FWD, Guagua Water District at ang Lubao Water District na pawang pumasok sa JVA ng Prime Water. Paulo G. Santos, CLTV News.